Patay ang isang motorcycle rider matapos sumalpok ang kanyang minamanehong motorsiklo sa isang nakaparadang van sa barangay Alnay, Pulangi, Albay, bandang alas 11:45 ng gabi nitong Biyernes, August 22. Kinilala ang biktima na si alias Norman, 27 anyos, may asawa at residente ng barangay Gabon, parehong bayan. Ayon sa Pulangi MPS, nanggaling ang biktima sa isang pagtitipon at nakainom ng alak nang bumiyahe pa uwi. Nanggaling daw po siya sa terrace niya, parang mayroong occasion daw po. Ang sabi nung nung IOS, parang mayroong occasion daw po. Pa-uwi na daw po to si Norman, medyo nakainom po. So baka hindi natin po alam kung ano nangyari, baka inantok po siya. So kinain niyo yung kabilang lane po, kung saan nabundol siya doon sa nakapart ng Lisa Navara. Agad naman siyang isinugod sa ospital, ngunit binawian rin ang buhay dahil sa mga seryosong sugat na kanyang tinamo. Maganda po ang daan doon. Papuntang na po yan, papuntang Ligaw. So yung kalsada po, walang dahilan para ma-aksidente siya kasi maganda po ang kalsada doon po. So nakipag-ugnayan naman po yung may-ari doon sa pamilya. Willing naman siya kung anong pwedeng maitulong niya po doon sa po. Muli, nagpaalala ang otoridad sa mga motorista na huwag magmamaneho ng nakainom para makaiwas sa mga aksidente sa kalsada. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.